Mga balitang kinalap at tinagit ng mga Agila correspondent sa iba't ibang panig ng bansa. Pinakamalakas na puwersa, pinakamabilis na impormasyon. Dahil sa bawat bayan, may Agila. Magandang hapon. Balikan natin ang ginagawang presko ng DOH ukol sa COVID-19. Katanungan ng ating mga kababayan galing po sa ating mga social media platforms. Para mga katanungan mula sa ating Facebook page, galing po kay John Rendon, ano ang kailangang mangyari para mag-start ng mass testing with prioritization for PUIs, PUMs, healthcare workers if we have the ability to test? Unang-una, kailangan po natin ng kapasidad na malawakang testing, sapat na kits at laboratorio at ang taong gumagawa nito. So sa ngayon po, I think meron po tayong iniisip, no, dahil dumating na po ang ating mga testing kits na dinonate sa atin. Sa ngayon po, meron hong binigay ang ating Chinese Embassy na 100,000. At ito po ang iniisip ng ating mga sambayanan, no, na this is enough already for everybody. Ang atin pong laging tatandaan para po tayo makagawa ng proseso ng testing, maliban po sa testing kits, kailangan po natin ng mga laboratoryong gagawa nito. Sa loob po ng laboratorio, kailangan po natin ng mga taong gagawa nito. So sa ngayon po, kahit po marami tayong testing kits, ang ginagawa po natin, ini-extend po natin ang kapasidad ng ating mga laboratorio para maging sufficient po at makumpleto ang proseso para mas makapag-test pa po tayo na mas madami. Ang malawakang testing na ito or mass testing ay hindi ibig sabihin lahat ng tao ay pwede nang itest. Yung mga may simptomas pa rin ang uunahin. Ngayon, dahil sa kakulangan ng testing capacity, inuuna natin ang mga may simptomas na mas malala at yung ating vulnerable population. Sa ngayon, dumarami na ang test kit, bagamat limitado pa rin ang ating mga laboratorio or yung mga pwedeng magproseso ng ating testing kits. Kaya dito, hindi pa rin tayo makakapagsagawa ng ating mass testing. Second question po, galing kay Earl Victor Rosero from Facebook. When the private hospitals and joint LGU private hospital facilities test for COVID-19, will DOH get the data it needs from those tests done by private entities and paid for by private persons? How will the DOH make sure it gets the data it needs and at the same time address the data privacy concerns of the patients tested in private institutions? Meron po tayong batas sa bansa, Republic Act 11332 o ang Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Concern Act. Kailangan pong i-report sa Kagawaran ng Kalusugan ang mga naitatalang kaso ng mga notifiable diseases kasama ng COVID-19. May kaakibat na parusa ang sinumang hindi susunod o hindi makikipag-coordinate sa health authorities sa pag-report ng mga pasyenteng positibo sa COVID-19 at iba pang notifiable diseases. Galing po kay Nathaniel Imperial sa Facebook, may pag-aaral na bang tumutukoy kung gaano katagal ang coronavirus sa tubig, lalong-lalo na sa inuming tubig na nasa plastic container? So hanggang sa kasalukuyan po, wala pong ganyang pag-aaral na naisasagawa pa. Ang mga pangkaraniwang method sa paglilinis ng inuming tubig tulad ng filtration ay epektibo sa pag-prevent ng ganitong mga pangyayari kung sakaling mangyayari nga po ito. Pero sa ngayon po, dahil bagong virus po ito, and hanggang sa ngayon naman, sa mga pag-aaral natin sa mga artikulong lumalabas, wala pa ho tayong nakikita na ang virus na ito o ang COVID-19 ay maaring tumira o manatili sa ating mga tubig. Galing po kay Bianca Monsod from Twitter. In an interview yesterday, Secretary Duque said, "We're probably just uncovering half of the actual positive cases. In light with this, enough na po ba ang lung center and PGH for referral hospitals? Or madadagdagan pa ba po ito?" Maliban po sa lung center at Philippine General Hospital, ang Dr. Jose N. Rodriguez Memorial Hospital ay isang referral hospital din na itinatalaga ng ating gobyerno.
Tulad ng nabanggit ko kahapon, inisyal pa lamang itong COVID referral hospitals na ating itinatalaga sa ngayon. Iuuna natin ang mga ospital sa National Capital Region dahil dito may naitatala tayong pinakamataas na kaso sa ngayon ng COVID-19. Ang Kagawaran ng Kalusugan ay patuloy nang naghahanap ng iba pang mga ospital na may kakayahang maging COVID referral hospitals para tumanggap ng mga COVID-19 patients na malubha o kritikal na ang kondisyon. Gusto ko rin pong sabihin sa inyo na pagka umayos na po ang protocol natin at naipatupad natin, magkakaroon na po tayo ng mga facilities sa komunidad, community quarantine facilities, kung saan doon po natin ilalagak ang ating mga COVID-positive patients na may mild na symptoms o di kaya walang simptomas para hiwalay sila dun sa mga severe at critical na kaso at dun sa mga vulnerable population na dadalhin natin at ilalagak sa ating mga hospital. Para naman po sa mga katanungan ng ating mga media partners, bago ko po ito simulan, gusto ko lang humingi ng paumanhin. Ang Kagawaran ng Kalusugan ay humihingi ng paumanhin na hindi natin masagot lahat ng tawag ng ating mga media partners ngayon sa ating telepono. Sana po maintindihan nyo na bukod po sa pagre-report namin at pagsasagot sa inyong mga tawag, kami po ay may trabaho rin na ginagawa katulad ng mga meetings para mapagplanuhan na mas maigi ang response natin for COVID-19. Galing po kay Rafi Bosano ng ABS-CBN, we've been getting reports that some hospitals are no longer accepting non-COVID patients as they are not considered emergencies. How do we reconcile the fact that they may still be emergencies that need medical attention and the reality that hospitals are really filled to their capacity? Kapag emergency po ang kaso, hindi po dapat tanggihan ng kahit na anong ospital. Whether it be that referral hospital for COVID o anumang ospital na meron tayo sa ngayon. Kahapon po nandito si Dr. Gap Legaspi ng ating PGH, siya po yung ating direktor, at ipinaliwanag niyang maigi. Ang PGH, kahit na magiging referral hospital for COVID-19, ay i-retain pa rin po nila ang emergency services ng kanilang ospital. Dahil naiintindihan po natin lahat na importante po ang emergency services ng kahit na ano pong facility dito sa ating bansa. So hindi po totoo na mawawala ng serbisyo, lalong-lalo na para sa mga emergency care, para sa ating mga pasyenteng nangangailangan nito. From Sheila Crisostomo from Philippine Star, regarding the testing kits of UPNIH, tapos na po ba ang field testing na mga yon? Pwede na po ba silang gamitin on its own or nang hindi kasabay ang testing kits ng RITM for comparison? How many tests were done for field testing? Sa ngayon po, ang ating UPNIH testing kits ay nagkakaroon ng field trial. Ito po ay magtatagal ng mga 2 hanggang 3 linggo. So, tatapusin po itong field trial na ginagawa nila at pagkatapos, kailangan pa rin kumuha ng clearance sa Food and Drug Administration pagkatapos matapos ang field trial. So, ito pong lahat ay kailangan pagdaanan pa ng testing kits ng UPNIH bago po ito magamit ng ating communities. From Joe Vicky, from Inquirer, WHO said that countries should test every suspected COVID-19 case. Is DOH considering to update its protocol to re-allow testing of mild cases and non-elderly since we already received thousands of kits and expect more to arrive? Ayon po sa WHO, sa mga bansa na may community transmission ng COVID-19, dapat bigyang prioridad ang mga nakakatanda, buntis, at may sakit sa pagtetest para sa COVID-19. Sa ngayon po, hindi pa po babaguhin ang protocol ng DOH at gagamitin pa rin ang mga nakuhang test kits para sa mga taong nangangailangan nito, katulad ng ating mga severe cases at critical cases at ang ating vulnerable population. Kahit po kasi nadagdagan na ang ating mga laboratorio na pwedeng mag-test ng specimen, hindi pa rin po sapat para ma-accommodate ang lahat. Pag dumating po tayo sa punto na meron na ho tayong sufficient resources, atin pong irerevisa uli ang ating protocol para makita po natin kung sino pa ho ang pwedeng pumasok sa ating mga priorities para po ma-test natin ang mga nakakarami. From Greg Gregorio from TV5, why are there COVID-19 patients who were discharged with only 1 negative test result? Is it risky or not?
Has the protocol changed? Or is it because of the scarcity of test supplies? If so, will the 2 negative results before discharge rule be implemented again as we have now 100,000 test kits? So parang lahat ng tao po excited sa 100,000 test kits natin. Ano po? Gusto ko lang humbanggitin para po sa kaalaman ng ating mga kababayan, meron ho tayong 100,000 test kits. This is good for 100,000 tests. Pero dapat po nating malaman ang isang tao, lalong-lalo na kapag COVID-19 positive siya, ay hindi lang po isang test ang nire-require niya at nagagamit. Meron po tayong minimum pa lang ho na magagamit ng isang taong may COVID positive na 2 test kit. So maaring ang 100,000 hindi pa rin ho for 100,000 persons. Yun pong 100,000 din, meron din po tayong ginagamit dyan sa test kits na yan na bago natin mailagak sa ating mga laboratorio ay nagkakaroon pa ho ng pagsusuri at validation na gumagamit din tayo ng test kits na ito. So, kailangan ho natin lahat maintindihan ang proseso, kailangan natin lahat maintindihan ang mga numero. Hindi po natin ipinagkakait sa ating taong bayan. Ang sinasabi lang po natin, ito po talaga ang talagang pangangailangan dito po sa ating pagsagawa ng ating testing. Ayon po sa guidelines ng Department of Health, hindi po kailangang magpa-test ulit ang taong nagpositibo sa COVID-19 para ma-discharge ito sa ospital. Kapag wala na pong simptomas ang ating COVID-positive case, bumalik na rin sa normal ang ilang test tulad ng CBC, chest x-ray, ay maaari na po siyang pauwiin. Ngunit, kinakailangan, sumailalim pa rin po siya sa 14-day quarantine at pagka siya po ay na-discharge na. Ang pag-uulit ng test ay sinasagawa lamang pagkatapos sumailalim sa 14-day home quarantine ang pasyente pagkatapos ma-discharge. Galing kay Aiko Miguel from UNTV, pwede bang tumanggi ang hospital staff or personnel na mag-duty to handle COVID-19 cases? For example, ito ay baguhan, siya ay buntis o kaya meron siyang pre-existing health conditions. Ang ating mga health workers na at risk o kasama sa vulnerable population, katulad ng mga taong more than 60 years old, meron siyang pre-existing medical conditions katulad ng diabetes, high blood, sakit sa puso, may cancer o iba pang sakit na nakakababa ng kanyang resistensya o di kaya siya ay buntis, ay pinapayuhang iwasang humawak ng mga pasyenteng may COVID-19. Galing kay Raul Dancel from Straits Times, may mga nagsusumbong ng mga healthcare workers na pinapaalis daw sila sa kanilang boarding house or kung saan man sila tumitira temporarily. Mayroong report ang Rappler sa Iloilo, may nagsumbong din na isang senior pharmacist at 2 nurses sa Quirino Memorial Hospital na pinapa-evict daw sila ng kanilang landlords dahil baka raw sila ay makapanghawa. Ang concern na po ito ay pinarating natin sa ating Interagency Task Force para maimbestigahan at masolusyonan ng mga concerned national agencies. Hindi po ito ang panahon para talikuran natin ang ating mga healthcare workers. Kami po ay nakikiusap sa ating sambayanan. Kami po ay nakikiusap sa ating mga kapwa Pilipino na sana kandiliin po natin ang ating healthcare workers. Alagaan po natin sila. Pag nagkasakit po tayo, sila po ang mag-aalaga sa atin. Hindi po dahil nanggagaling sila sa ospital ay hindi na ho sila nagpa-practice ng infection prevention and control procedures. Sila po ay nag-iingat pa rin para hindi makapanghawa ng iba. So sana po, wag naman ho natin gawin ito sa ating mga healthcare workers. Nananawagan din po kami sa ating mga local government units na kung sakasakali po na nagkakaroon tayo ng ganitong diskriminasyon para sa ating healthcare workers, baka naman po pwede natin silang tulungan na magkaroon po tayo ng spasyo para sa kanila, para magkaroon sila ng tuluyan at sila ay makapagpahinga bago bumalik at sumabak uli sa pag-aalaga ng ating mga pasyente kinabukasan. Ito lang po ang kaya nating sagutin sa araw na ito. Para po sa ibang katanungan, mangyari lamang po pumunta sa aming DOH Facebook page. Ang mga ospital po natin ay para sa mga kababayan natin may malubhang mga karamdaman, hindi lang dulot ng COVID-19, kundi pati na rin sa iba pang mga sakit.
Kung kayo po ay nakakaranas ng sipon ng isang araw pa lamang, hindi pa po kailangan pumunta ng emergency room. Kung nais namang kumonsulta sa health professional, maaari po kayong pumunta sa ating mga primary care facilities katulad ng ating mga health center sa inyong mga barangay. Pero halimbawa, ang lagnat mo ay hindi nawawala kung ikaw ay umiinom na ng gamot at ito ay tumagal na, o di kaya ay hirap ka ng huminga, mainam na magpunta ka na sa emergency room ng ospital para ikaw ay mabigyan ng agarang medikal na atensyon. Ang emergency room po ay ginawa para sa mga emergency cases. Kung kayo po ay nakakaranas ng sipon ng isang araw, hindi pa po kailangan pumunta dito. Kung nais namang kumonsulta sa health professional, doon po tayo pumunta sa ating mga primary care facilities. Mababawasan din po ang tsansa na mahawaan ng sakit mula sa mga pasyente sa ospital kung hindi kayo pupunta pa sa emergency room, kung hindi naman po malala ang inyong nararamdaman. Hindi rin tayo makakahawa sa iba kung tayo po ay hindi agad susugod sa emergency room. Pareho nating maprotektahan ang sarili natin at ang kapwa natin. Lagi po nating tatandaan sa ngayon, ang ating bawat hakbang, ang ating bawat desisyon ay maaring magkaroon ng epekto sa ibang tao rin. So let us all be responsible in our decisions sa mga araw na ito. Naway hindi tayo pangunahan ng panik. Kami po uli ay nakikiusap para sa kooperasyon ng publiko, healthcare workers, local government units at ating mga partner hospitals. Please stay at home and do your part. Maliit na sakripisyo para sa buhay ng bawat Pilipino. Maraming salamat po sa lahat ng sumusubaybay. Isang paalala lang po mula sa amin na maging maingat sa pagpapakalat ng impormasyon. May mga kumakalat na balita na tumigil na raw mag-test ang RITM dahil sa biosafety hazards. Hindi po ito totoo. Tuloy-tuloy ang pagtetest ng RITM samples. Ugaliin niyo pong mag-fact check, tumingin sa verified at legitimate sources, at siguraduhin niyo pong tama ang impormasyon niyo bago niyo ito i-share. Buhay at kaligtasan ang nakasalalay sa bawat click at share natin sa social media. Let us all be responsible when we use social media. Makakaasa po kayo na magbibigay tayo ng palagiang balita at update sa pamamagitan ng ating social media, Viber community at dito sa Beat COVID-10 Virtual Presser. Mag-ingat po tayong lahat. Tandaan, together we can beat COVID-19. Maraming salamat po. Maraming salamat po kay Yusek Maria Rosario Berhera, ang spokesperson po ng Department of Health. Sa ating mga balitang probinsya, kaso ng COVID-19 sa Quezon nadagdagan, kaya mas lalong pinaigting ng pamahalaang lokal ang pagpapatupad ng Enhanced Community Quarantine. May detalye si Alan Llaneta. Humalo na sa 3 kaso ng may coronavirus o COVID-19 ang naitala sa Quezon. Sa ulat ng Quezon Integrated Provincial Health Office, alas 8 ng umaga kanina nang madagdagan pa ng 2 kaso nang nagpositibo sa COVID-19. 3 na ang kumpirmado sa COVID-19 habang 73 ang person under investigation at 2 ang namatay sa person under investigation na pawang pneumonia ang kinamatay ng mga ito. Samantala dahil sa pagdagdag ng kaso ng sakit, mas pinagting pa ng pamahalang lokal ng Quezon ang pagpapatupad ng Enhanced Community Quarantine, social distancing at patuloy na paalala ng kalinisan ng bawat mamamayan. Sa lungsod ng Lucena, pinatupad na rin ang 1 araw lamang na paglabas ng bahay sa loob ng 1 linggo para sa pamamalengke o pagbili ng mga pangunahing pangangailangan habang pinapatupad ang quarantine. Tanging isa lamang nakasapi ng pamilya ang pwedeng lumabas para mamalengke, pero dapat ay meron din itong dalang quarantine pass galing naman sa opisyal ng barangay. Dobling higpit din ang ginagawang curfew sa lungsod ng Lucena. Ayon kay Lucena City Police Director Lieutenant Colonel Romulo Albacea, 2 lamang ang pagpipilian ng mga lalabag sa curfew. Ito ay ang stay at home or stay at jail. Para sa Eagle News, Alan Llaneta, we live in interesting times. Troops Information and Education ukol sa COVID-19 isinagawa ng Coast Guard District Southeastern Mindanao. May report si Sarah Joy Magpatok.
Isinagawa ng Coast Guard District Southeastern Mindanao personnel ang Troops Information and Education ukol sa Coronavirus Disease 2019 na pinangunahan ni Lieutenant Commander Johnny B. Montejo, Philippine Coast Guard Officer in Charge MEDSEM sa HCGD SEM MEC Hall sa Wharf, Kilometer 10 sa Davao City. Ang paksa na tinalakay ng nasabing aktibidad ay COVID-19 update and guidelines, strategies for optimizing the personal protection equipment o PPE, proper hand washing, and importance of social distancing. Mula dito sa Davao City para si Eagle News, kasi Sergio Magpatok, we live in interesting times. Enhanced community quarantine patuloy na ipatutupad sa lungsod ng Binian, Laguna. Si Arnel Aleroso sa detalye. Sinimula na ng pamahalaang lungsod ng Binyan ang total lockdown. Bahagi ito ng pag-iingat upang masupil ang pagkalat ng virus. Katuwang ng pamahalaang lungsod ng Binyan ang mga otoridad, city marshal, post officer at mga barangay tanod na magbabantay sa lahat ng entry at exit point, maging sa maliliit na lansangan upang matiyak ang kapakanan at kaligtasan ng mga residente sa nakamamatay na COVID-19. Nakikiusap naman ang sangguniang panlungsod sa mga residente na sumunod sa pinaiiral na batas. Ang lahat ng mga may quarantine pass ay maaaring magamit sa itinakdang oras simula alas 6 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga. Sa hapon naman alas 2 ng hapon hanggang alas 6 ng hapon. Mula sa lalawigan ng Laguna para sa Eagle News, ako si Arnel Aliroso. We live in interesting times. Ang itinayong hand washing station sa Tarlac City Hall ay naglalayo na lalo pang maturuan ng mga tao na palaging maglinis at maghugas ng kamay. Bago payagang makapasok sa City Hall ang mga tao, makikita sa mga entrance point ng City Hall ang hand washing station. May nakalagay na ring sabon sa mga gripo. Pagkatapos makapaghugas ng kamay ay dadaan sa thermal testing. At kung may nasumpungan naman na mataas ang temperatura o na umaabot sa 38 degrees Celsius ay sasabihan ito na umupo at magpahinga muna. At kapag nasa tamang temperatura na ito ay saka pa lamang ito pahihintulutang papasukin. Samantala, sa ayaw namang dumaan sa nasabing proseso ay hindi ito papapasukin at kung sakaling magpipilit ito ay maaaring arestuhin ng mga nakatalagang operatiba sa lugar. Enhanced community quarantine, maayos na sinusunod ng mga residente sa Naik, Cavite. May report si EBC correspondent Mia Custodio. Ayon sa post page ng Laking Naik, proud na proud ang mga taga Naik, Cavite dahil sa pakikipagkaisa at pinag-uusap-usapan sa buong Cavite na ang mga taga Naik ay sumusunod sa ipinatupad na enhanced community quarantine upang maiwasan na makahawa ang lumalaganap na sakit na COVID-19. Sa patuloy na kumakalat na sakit na COVID-19 ay pinatunayan na may disiplina ang bayan ng Naik. Una na dito, ang ipinatupad na curfew hour hanggang sa magpatupad na hanggang 12 p.m. na lamang ang pagbili ng pagkain sa mga pamilihang pambayan. Kapansin-pansin din sa mga kuha ng larawan na mangilan-ngilan na lamang ang mga taong dumaraan at mga sasakyan dahil sa idinulot ng sakit na COVID-19 upang ang mga tao sa bayan ng Naik ay hindi na magpalabas-labas pa ng bahay upang makasiguro ang lokal ng pamahalaan ng Naik na maging ligtas ang bawat pamilya sa lumalaganap na sakit. Mula rito sa Cavite para sa Eagle News, ako si Mia Carbajal Custodio. We live in interesting times. 50 foreign tourists nakaalis na sa Davao City matapos ma-stranded ng ilang araw. Nagbabalik sa report si Cristero Joy Magpatok. Ang Department of Tourism Davao Region sa tulong ng DOT Region 12 ay nakapag-assist ng 50 national tourists matapos ma-stranded sa Davao City ng ilang araw na binubuo ng 12 Germans, 6 na Italians, 3 Swedish, 3 Americans, 3 Brazilian at iba pang foreign nationalities mula sa General Santos City papuntang Clark sakay ng Cebu Pacific. Ang iba sa kanila ay ihahatid sa NAIA para sa kanilang international flights. Ito ay pangunahing prioridad ng DOT Regional Office na tumulong sa kahit na anong paraan at managot sa lahat ng mga turista na nasa lokalidad ng kanilang nasasakupan. Tiniyak ng DOT Davao Region sa publiko na ginagawa nilang lahat ng mga pagsisikap na tumulong sa ilalim ng mapaghamong mga sitwasyong ito. Mula dito sa Davao City para sa Eagle News, Sergio Magpatok, we live in interesting times. Ay iba pang balita mula sa iba't ibang lalawigan sa paubalik ng Agila Probinsya.
isyung panlipunan. Mga isyung pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista, Congressman Dante Marcoleta at Jen Sobartiaga sa Ganang Mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Labis ang kagalakang naramdaman ni City Mayor Christy Angeles sa ipinadalang tulong ni Andrea Coangco ng Central Asocera de Tarlac. Aminado ang punong lungsod na nagkakaubusan ng alkohol at wala na rin silang mabili sa lahat ng supermarket sa Tarlac City. Kung kaya't problema nito kung saan ito bibili. Aniya, timing ito na makatanggap ng alkohol. Idaragdag ito sa mga ipinamimigay na mga food packs, mga sabon at iba pang kagamitan panlaban sa COVID-19 sa mga residente ng syudad ng Tarlac sa darating na mga araw. Samantala, isa sa mga kumpanya ang hindi nagpahuli sa paglaban ng pagkalat ng sakit na COVID-19. Siniguro ng nasabing kumpanya na maprotektahan at pagmalasakitan ang kanilang mga manggagawa sa pamamagitan ng paglapat ng mga kinakailangang pag-iingat upang maiwasan ang sakit na ito. Isa sa ipinatutupad ng kumpanya ay ang pag-check ng temperatura ng bawat individual na pumapasok. Bukod dyan ay nagtalaga rin sila ng mga hand sanitizer sa bawat pintuan. Kinansela na rin nila ang mga pampublikong aktibidad katulad na lamang ng fun run, family day at iba pa. Nitong mga nagdaang mga araw lamang ay nagpatupad ang alkalde ng syudad ng Bacolod ng General Community Quarantine. Kaya naman, nagkaroon ng limitasyon sa mga pampublikong sasakyan. At upang hindi maapektuhan ang mga empleyado ay nagtalaga sila ng mga sasakyang susundo mula sa kani-kanilang mga lugar. Nagpatupad din sila ng work from home kung saan ay hindi nakakailanganing pumunta ng empleyado sa kanilang workplace na kahit sa bahay lamang ay pwede silang magpatuloy sa pagtatrabaho. Langkiwa Emergency Response Unit, tuloy-tuloy ang ginagawang misting disinfection sa barangay Langkiwa sa lungsod ng Binyan, Laguna. May detalye si Arnel Aleroso. Tuloy-tuloy ang isinasagawang misting disinfection ng Langkiwa Emergency Response Unit sa Barangay Langkiwa sa lungsod ng Binyan City, Laguna. Pinangunahan ito ng mga par-volunteer ng Leru sa atas na rin ni ABC President Kapitan Rodolfo Montañez ng Barangay Langkiwa na ikutin at sprayan ng disinfection ang mga kalsada. Nag-spray din sila ng disinfection sa eskwelahan ng Southfield 5 upang maiwasan ang pagkalat ng sakit dala ng coronavirus. Pinapaalalahanan din nila ang mga residente na iwasan muna ang paglabas-labas ng mga tahanan at pagtatambay sa kalsada at makaisa sa ipinatutupad na Enhanced Community Quarantine. Hangad din ng Langkiwa Emergency Response Unit na mapanatili ang zero COVID-19 case ang lungsod ng Binyan. Kaya patuloy silang mag-iikot sa buong barangay ng Langkiwa para mag-spray hanggang sa masupil ang nakamamatay na virus. Mula sa lalawigan ng Laguna para sa Eagle News, we live in interesting times. Enhanced Community Quarantine patuloy na ipinatutupad sa probinsya ng Aklan. May report si EBC Correspondent Lads Ventura. Bilang pag-iingat sa mga mamamayan laban sa COVID-19, mahigpit na ipinatutupad sa buong probinsya ng Aklan ang Enhanced Community Quarantine lalo na sa bayan ng Kalibo. Ayon sa Executive Order Number 020 Series of 2020 mula sa Office of the Provincial Governor sa pangunguna ni Provincial Governor Florencio Timera Flores, simula March 23 hanggang April 14, 2020 ay sarado na ang lahat ng public and private offices, business and commercial establishment dito sa bayan ng Kalibo, maliban na lamang sa mga public market, supermarket, convenience stores at sari-sari stores. Mananatili rin ang serbisyo ng mga hospitals, medical clinic, medical facilities, laboratories, diagnostic centers, water refilling stations, mga bangko at financial institutions. Mahigpit ding ipinatutupad ang curfew hour simula 8 p.m. hanggang 5 p.m.
1 meter social distancing, home quarantine pass sa bawat barangay at liquor ban. Sinusunod na rin ang 1 entry 1 exit policy sa mga mamimili kung kaya't hindi maiiwasan ang mahabang pila sa pagitan ng mga mamimili. Samantala, patuloy namang namahagi ng bigas at mga groceries ang mga barangay opisyal sa bayan ng Kalibo upang patuloy na matugunan ang pangangailangan ng mga mamamayan. Mula rito sa probinsya ng Aklan, ako si Lads Pintura. We live in interesting times. Seguridad sa bayan ng Lala, hinigpitan habang hindi pa nagdideklara ng lockdown upang maiwasan ng ilang residente na lumabas ng bahay. May report si EBC correspondent Eric Bachelier. Habang nakasal-quarantine ang alkalde ng bayan ng Lala na si Honorable Angel Tatayap na kamakailan ay lumuwas ng Maynila upang dumalo sa pagpupulong sa lahat ng alkalde. Nagpalabas ito ng mensahe sa mga nasasakupan na wala pa umanong lockdown ang bayan. Ngunit inabisuhan naman ng alkalde na hihigpitan umano ang mga checkpoint sa mga entry point ng bayan lalo na sa mga barangay katuwang ang mga barangay officials. Dagdag pa ng alkalde na sisiguraduhin ay mamonitor maigi partikular na doon sa mga individual na hindi taga-bayan ng Lala. Pinagbawalan din umano ang mga individual na nagpapalending na pumasok sa bayan at ipagpaliban na lang muna ang paniningil dahil na isang bayan na manatili na COVID-19 free. Hinigpitan din ng bayan ng Baroy ang mga pagmamonitor sa mga pumapasok na sasakyan na siyang pinaka-boundary ng bayan ng Lala at Baroy. Kaya paalala ng alkalde na sumunod na lamang sa kautusan ng lokal na ehekutibo na manatili sa loob ng bahay upang hindi na ito makapagdulot ng pangamba sa mga lumalaganap na sakit na nakakahawa, lalo na sa mga residente sa bayan ng Lala. Para sa Eagle News, Eric Bachelier, we live in interesting times. Enhanced community quarantine patuloy na isinasagawa sa bayan ng Buena Vista, Quezon. May detalye si Lim Dieta. Patuloy pa rin ang pagpapatupad ng enhanced community quarantine sa bayan ng Buena Vista upang matiyak ang kaligtasan ng mga mamamayan. Nanatiling kanselado ang biyahe ng bus, jeep at van papasok at papalabas ng bayan. Wala ring biyahe ng mga tricycle at habal-habal sa bawat barangay. May higpit na pinatutupad ang checkpoint sa bawat barangay upang masiguro na walang makakapasok mula sa ibang bayan. Maliban sa mga nagdi-deliver ng mga goods gaya ng manok, isda at gulay na may kaukulang papel at dokumento. Ayon sa kapitan ng poblasyon na si Victor Tan, pinairal nila ang ID system na isa lamang sa bawat pamilya o bawat bahay ang maaaring lumabas upang mamili sa bayan. Nakaisa naman dito ang mga mamamayan na mamalagi sa kanilang tahanan. Patuloy ding pinairal ang curfew mula alas 8 hanggang alas 5 ng umaga sa bayan ng Buena Vista bilang ordinansa ng lokal na pamahalaan upang mapanatili na ligtas sa COVID-19. Sa ngayon, wala pang itatalang positibo o nawaan ang bayan ng Buena Vista. Wala dito sa bayan ng Buena Vista, Quezon. Para sa Eagle News, Lim F. Jata, we live in interesting times. Food packing isinagawa sa bayan ng Bulalakaw bilang pagtugon sa panawagan ng nasyonal na pamahalaan na magbigay ng ayuda sa mga pamilyang naka-home quarantine. May detalye si Melanie Lagrana. Patuloy ang pagsasagawa ng food packing sa bayan ng Bulalakaw para sa 9,471 household kaugnay ng enhanced community quarantine mula nang ipatupad ito sa lalawigan ng Oriental Mindoro noong Marso 17. Nabibilang man ang LGU Bulalakaw sa third-class municipality at hindi pa lubusang nakakabangon mula sa pagkalugmok dahil sa dalawang malalakas na bagyong dumaan dito kamakailan lamang ay ginagawa ng lokal na pamahalaan sa pangunguna ni Mayor Ernilo Sevillas kasama ang sanggunian bayan members at mga lokal na ahensya upang matulungan ang mga pamilyang Bulakaw noon. Sa tulong ng mga nagboluntaryong kawani mula sa iba't ibang departamento ng LGU ng Bulalakaw at 15 sangguniang barangay, sinisikap nilang tugunin ang pangangailangan ng mga ito. Marami sana ang nais na magboluntaryo para sa food packing, subalit mahigpit na ipinatutupad ng social distancing kaya limitado lamang ang maaring tanggapin sa packing area. Bahay-bahay naman ang sinasagawang pamimigay ayon
ayon kay Ms. Dinah Crisel Santos, Social Welfare Officer 1. Sa ilalim naman ng ADAP Family Program ng MSWDO Bulalakaw ay maaring mag-adapt ang isang pamilyang nakaluluwag sa buhay ng isang namang pamilya na nangangailangan at walang inaasahang income. Sa pamamagitan ng isang representative mula sa pamilyang inadapt ay kukunin ito ang tulong mula naman sa tahanan ng tutulong sa kanyang pamilya. Mapapadali niya ang ganitong sistema kung makikipag-ugnayan sa staff ng DSWDO o sa barangay. Mula sa Oriental Mindoro, kasama si Berna Joy Panganiban para sa Eagle News, Melanie Lagrana. We live an interesting time. Iglesia ni Cristo na bahagi ng lingap, pangunahin sa mga kaanib nito sa 1st District ng Oriental Mindoro. May report si EBC correspondent Roma de Torres. Dahil sa patuloy na pagpapatupad ng Enhanced Community Quarantine ay naghanda at nagsasagawa ng lingap ang Iglesia ni Cristo, pangunahin sa mga kaanib nito sa 1st Congressional District ng Probinsya ng Oriental Mindoro. Isinasagawa ng INC sa pangunguna ng tagapamahalang pangkalahatan nito na si Brother Eduardo V. Manalo ang paglingap sa mga mamamayan, kaanib man sa iglesia o hindi, lalo na sa panahon ng mga kalamidad at krisis katulad ng nangyayari sa kasalukuyan. Ang lingap ay ipinadala sa mga lokal na iglesia na nasa mga bayan at mga barangay at inihahati dito sa pamilya ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Mula dito sa lalawigan ng Oriental Mindoro, kasama si Gabe de Guzman para sa Eagle News, ako si Roma de Torres. We live in interesting times. Barangay quarantine mahigpit na ipinatutupad sa iba't ibang bayan sa Bataan. May report si EBC correspondent Larry Biscotcho. Matapos kumpirmahin ng DOH ang pangalawang kaso ng COVID-19 sa lalawigan ng Bataan, lalo pang pinaigting ng mga otoridad ng mga nakalatag na checkpoint sa mga entry at exit point sa lahat ng pangunahing kalsada sa iba't ibang bayan sa Bataan. Pinaiiral na rin ang lockdown sa mga barangay na kung saan may mga business at quarantine pass na ini-issue ang bawat barangay, at para maging maayos ang pamamahagi ng nasabing quarantine pass ay nagpalabas na ng executive order ang mga mayors at ihahatid sa mga tahanan ng nasabing quarantine pass. Mas lalo namang hinigpitan ang pagpapatupad ng enhanced community quarantine sa bawat barangay na kung saan halos lahat ng kalye, lalo na mga entry at exit point ng bawat barangay, ay mayroong barikada at nilimitahan din ang pagpunta sa mga grocery at palengke sa pamamagitan ng pag-i-issue ng quarantine pass na 2 beses sa isang linggo lang dapat lumabas ang isang membro ng pamilya, at nilimitahan din sa 2 oras ang pagpunta sa mga grocery o palengke, at linggo-linggo ay dapat i-renew ang nasabing quarantine pass. Ang mga kababayan naman natin na gusto nang umuwi sa kanilang probinsya at mayroong sariling sasakyan ay kinakailangan kumuha ng certification sa mga barangay bago sila bumiyahe, at nakasaad din kung saan probinsya sila uuwi. Naghahanda na rin ang mga LGUs, city para sa repacking at distribution ng mga relief goods na ipamamahagi sa bawat tahanan matapos magdeklara ng state of calamity sa buong probinsya ng Bataan, si Bataan Governor Albert Garcia at ang mga mayor sa kanilang bayan at syudad. Tuloy-tuloy naman ang isinasagawang flushing and disinfection sa lahat ng bayan sa Bataan para masiguro at mapigilan ang pagkalat pa ng COVID-19 virus sa lalawigan. Maigting pa rin ang panawagan ng provincial government sa mga Bataeños na sumunod sa pinatutupad na enhanced community quarantine at mas makabubuting manatili sa tahanan at gamitin ang panahong ito para sa kanilang pamilya. Mula dito sa Bataan para sa Eagle News, Larry Biscotcho, we live in interesting time. Ormoc City Mayor Richard Gomez, personal na nag-ikot sa mga barangay bago ang curfew. Si Kimberly Orbuda sa detalye. Pinangunahan ni Ormoc City Mayor Richard Gomez ang pag-iikot sa mga barangay kasama ang PNP, City Health Staff at Liga ng mga Barangay President Esteban Laurente. Kinausap ng alkalde ang mga residente na huwag nang lumabas ng bahay habang hindi pa napupuksa ang coronavirus at sundin ang mga ini-implement na executive order. Curfew at ang bagong Executive Order No. 33 na bawal nang lumabas ang mga residente na may edad na 65 pataas dahil ito ang kalimitang biktima ng coronavirus. As of March 20, meron nang naitala na 80 na PUI, 1,212 na PUM at wala pang naitala na nagpositive sa COVID-19. Sa ngayon ay wala pang testing kit ang Ormoc City pero hinahanapan na ito ng paraan ng local government unit. Mula rito sa Ormoc City para sa Eagle News, Kimberly Orbuda, we live in interesting times. Negros Oriental, umabot na ng 4,000 mahigit ang minomonitor sa COVID-19 infection. May detalye si Ronald Margasinio.
Ang probinsya ng Negros Oriental Government Medical Authorities ay nag-anunsyo na mahigit 4,000 na ang minomonitor sa lalawigan na posible sa COVID-19 disease. Ito ay naitala as of alas 2 ng hapon, March 23 ngayong taon. Pero wala pa namang naikumpirmang kaso sa COVID-19 ng lalawigan. Samantala, gumagawa ng iba't ibang paraan ang pamahalaan ng lalawigan ng Negros Oriental para sa kaso ng COVID-19. At mahigpit pa rin na ipinatutupad ng lalawigan ang quarantine. Naka-lockdown pa rin ang iba't ibang syudad ng lalawigan. Iba't ibang pamamaraan naman ang ginagawa ng mga LGU para makatulong sa kanilang nasasakupan. Mula sa lalawigan ng Negros Oriental, Ronald Margasino, we live in interesting times. Hinagpi sa mga tindera sa palengke ng Padre Garcia. May detalye si Vic Dimesa. Simula nang mag-home quarantine ang mga barangay sa Padre Garcia at ipatupad ang isa lang sa pamilya ang kailangan lumabas at mamalengke ay naging napakahina ng benta ng mga paninda sa palengke ng Padre Garcia. Ang mga bukas lang ay ang mga mag-iisda, magugulay, magkakarne at mga nagbibili ng mga kakanin. Makikita mo sa kanila ang lungkot, bagamat makikita mo din ang kanilang tiyaga at pag-asa na makabangon at lilipas din daw ang mga pangyayaring ito na pandemic na COVID-19. Mula rito sa bayan ng Padre Garcia, ito si Vic Dimesa. Para sa Eagle News, we live in interesting times. Ipinatutupad na ngayon sa Tacloban City ang enhanced community quarantine. Dahil dito, pili na lang ang makapapasok sa Tacloban City Leyte sa lahat ng entry points. Dito ay nagkaroon na ng congestion sa bawat entry point sa lungsod. Ang mga pinapayagang makapasok ay ang mga nagtatrabaho sa ospital o medical allied groups na may IDs kung saan nagtatrabahong ospital. Gayun din ay pinapapasok ang mga delivery vans na may dalang food supply. Ang mga nagtatrabaho sa Tacloban City ay kailangang magpakita ng company ID. Wala namang ulat ang Tacloban City Leyte na mayroon ng positibo sa sakit na COVID-19. Samantala, Interagency Task Force patuloy ang pagbabantay sa pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa Calbayog City. May detalye si Miriam Timan. Patuloy ang pag-iikot ng Interagency Task Force team sa mga barangay. Pinangunahan ng Department of Interior and Local Government o DILG, City Director Francisco Cagomok kasama ang ibang ahensya ng LGU para sa pagmomonitor ng mga PUM at PUI sa mga barangay at paghatid ng mga impormasyon. Karamihan sa mga barangay ay may mga sarili na silang checkpoint na isinagawa. Ilan sa mga barangay ay hindi na pinapapasok ang mga naglalako ng paninda sa loob ng kanilang barangay, kundi sa isang lugar na lamang sila pwesto. Samantala, sa isinagawang pulong ng Interagency Task Force, ilan sa mga tinalakay ay ang pagbibigay ng pases sa mga may trabaho na napapaloob sa curfew ang kanilang pasok o pag-uwi, pagtatalaga ng araw ng biyahe ng mga bangka na mula sa mga isla, pagpapatawag ng pulong sa mga alkalde o representante ng mga munisipalidad sa isla, gayon na rin ang 157 na mga barangay kapitan para sa safe conduct pass na kanilang ibibigay sa kanilang barangay na nasasakupan. Nilimitahan na ang mga pasahero sa bawat public utility vehicles. Sa multicab, 7 pasahero, center car, 4 na pasahero, timbol o tricycle ay 2 at ang pedicab ay 1. Samantala, patuloy naman ang pagtaas ng bilang ng PUM na umabot na sa 1,293 at ang PUI naman ay 55. Kaya pakiusap ng lokal na pamahalaan sa mga PUM at PUI ay manatili na lamang sa loob ng bahay para maiwasang kumalat ang nakamamatay na virus. Mula dito sa Calbayog City para sa Eagle News, Miriam Timan, we live in interesting time. Sa Zamboanga, Municipal Building ng Bayan ng Labangan sa Zamboanga del Sur, isinasailalim sa disinfection ng Municipal Health Office. May report si EBC Correspondent Ferdinand Libor. Para maiwas ang mga empleyado ng LGU Labangan sa nakakahawang COVID-19, isinailalim sa disinfection ang municipal building sa naturang bayan. Dito'y isa-isang inisprihan ng disinfectant ng mga personnel ng Municipal Health Office mula sa Mayor's Office hanggang sa mga iba't ibang departamento.
Ayon kay Julius Marvin Pagaduan, Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer, isinagawa ang disinfection sa naturang building para matiyak na walang makapasok na mikrobyo sa bawat departamento at maiwas ang mga empleyado sa COVID-19. Mamahagi rin umano sila ng mga bitamina at mga sanitizer sa bawat tahanan sa bayan ng Labangan. Gumawa na rin umano sila ng alituntunin para maipatupad hanggang barangay level. Through that meeting, nakagawa kami ng tinatawag namin na manual for the punong barangay in order for them to plan their actions. So ang tawag doon is guide to actions for punong barangay na manual sa COVID. So lahat po ng gagawin ng barangay is nandun na po, nakasulat na po doon sa manual. Lahat po ng gagawin, lahat ng preparedness measures ng barangay na dapat nilang gawin nasa manual na. Pinadagdag na ni Mayor ang yung mga hotline numbers. So nandun na rin mga guide to actions nila, lahat nandun na. Kaya po makikita natin yung mga barangay namin is in place yung mga measures nila for COVID. Panawagan ni Pagaduan sa mga mamamayan sa Labangan na sundin ang pinaiiral na enhanced community quarantine para maiwas sa nakakahawang sakit. For the public, sa ngayon po, ang Labangan po is COVID-free. Ang ating mga PUMs is monitored po. So, ang hiling na lang po namin sa public is to cooperate with the LGU para po ma-monitor natin lahat ng PUM at maging manatili na COVID-free ang Labangan po. Mula rito sa Zamboanga del Sur, para sa Agila, Ferdinand Libor, we live in interesting times. Ceremonial turnover of personal protective equipment isinagawa ng Police Regional Office 11 sa Buhangin, Davao City. May report si Cristara Joy Magpatok. Isinagawa ng Police Regional Office 11 ang ceremonial turnover of personal protective equipment na pinangunahan ni PRO 11 Regional Director Police Brigadier General Fillmore B. Escobal sa RHQ Lobby Camp Quintin Mercido, Buhangin, Davao City. Nakatanggap ang PRO 11 ng 50 piraso ng personal protection equipment o PPE para sa quick response team ng nasabing tanggapan. Ang mga kagamitang ito ay galing sa PRO 11, Regional Health Service at Regional Advisory Councils ng Regional Internal Affairs Service 11. Nakatanggap rin ng nasabing tanggapan ng 50 improvised face shields na galing kay Dr. Edmond Dante Miraflores. Habang ang Regional Highway Patrol Group 11 na pinangunahan ng kanilang Acting Chief, Police Lieutenant Colonel Alan A. Ladra ay nagbigay rin ng 10 piraso ng nasabing PPE na galing sa MCRC Class Panthers. Mula dito sa Davao City para sa Eagle News, Cristara Joy Magpatok, we live in interesting times. Sa kabila ng enhanced community quarantine ay may nagtangkapang magpasok ng droga sa isang barangay sa lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. May report si EBC correspondent Onen Manuel. Habang nagsasagawa ng curfew ang barangay Citrus, nasa pamumuno ni Barangay Chairman Larry Demo ay may motor na labas-pasok sa kanilang barangay at napansin nila na kahina-hinala ang kilos nito. Kaya agad itong kinausap ng isang tauhan ng barangay para kausapin itong, ngunit bigla sila nitong tinakbuhan ng sospek. Sa di kalayuan ay naabutan nila ang sospek at agad nila itong pinalibutan at nakipagbuno sa mga tauhan ng barangay, ngunit bigo siyang makatakas kaya agad pinusasan ng barangay ang sospek. At nang kanilang suriin ang kagamitan nito, ay tumambad sa kanila ang isang bultong plastic na naglalaman ng hinihinalang shabu na nasa street value na 10,000 piso nang magtangka itong magpasok ng shabu sa kanilang lugar. Agad silang tumawag ng pulisya para i-report at i-turn over ng pulisya ang nahuli nilang sospek. Napag-alaman din na dati nang nakulong ang sospek at kabilang ito sa drug watch list personality ng pulisya. Sa ngayon ay nasa kustudiya na ng San Jose del Monte PNP ang sospek at mahaharap ito sa kasong violation of RA 11332, Section 9, direct assault of disobedience resisting arrest at violation of Section 11 of RA 9165. Mula dito sa Bulacan, para sa Eagle News, Unil Manuel, we live in interesting time. Sunog sa Sitio Wawa, Barangay Lungos sa Puto 5, Bacoor City, Cavite, 300 pamilya apektado. May detalye si Marlon Rojas.
Nasa 300 pamilya ang apektado ngayon ng naganap na sunog sa Sitio Wawa, Barangay Sapote 5, Bacoor City, Cavite. Ayon kay Jimmy Grabador, barangay tanod sa lugar, nagsimula ang sunog sa bahay ng kanyang kumpare. Nagsiga ng mga kahoy na panggatong ang ilang mga kabinataan dahil malamok. Subalit nakatulugan na nila ito hanggang sa nasunog na rin ang kanilang tinutuluyan. Nagtakbuhan ang mga binata nang makita nila ang kanilang tinutulugan ay nasusunog na. Mabilis na kumalat ang apoy dahil sa gawa lamang sa mga light materials ang mga bahay dito. Sa ngayon, pansamantalang nasa bakanteng lote ang mga nasunugan. Halos tabi-tabi at sama-sama sila habang hinihintay ang tulong na manggagaling sa pamahalaang panglungsod ng Bacoor. Sa ganitong sitwasyon, may ilan tayong nakikita na mga kababayan natin na kusa na nilang tinutulungan ang mga biktima ng sunog. May mga kabataan na namimigay ng mga pagkain at mga damit para kahit papaano daw ay makatulong sila ng bahagya kahit papaano. Mula dito sa Cavite, ako si Marlon Rojas para sa Eagle News. We live in interesting times. Dahil sa ipinatutupad na enhanced community quarantine sa buong Luzon, naglabas ang lokal ng San Fabian ng mga schedule ng araw at oras ng pagpunta sa bayan. May detalye si Herbie Jano. Kaugnay sa pinatutupad ng gobyerno na enhancement community quarantine sa buong Luzon, ay naglabas ang lokal na pamahalaan ng San Fabian ukol sa schedule ng araw at oras ng pagpunta sa bayan upang mamalengke ang mga residente dito sa bayan ng San Fabian, Pangasinan. Pinapayagan lamang ang isa sa membro ng pamilya upang mamili sa palengke sa oras ng alas 5 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali lamang. Simula ngayong araw na ito, March 24, 2020. Hinati ang 34 na barangay ng nasabing bayan sa dalawang grupo para sa araw ng Lunes, Miyerkules at Biyernes. Nilinaw ng otoridad na walang nakaschedule sa araw ng Linggo dahil inilaan ito para malinisan ang public market at ma-disinfect. Ayon kay Police Major Francisco Castillo, hipi ng PNP San Fabian, mahigpit nilang ipatutupad ang ibinigay na schedules ng market day ng bawat barangay at sino mang masumpungang lumabag sa ibinigay na schedule ay mananagot sa batas. Dagdag pa ng hepe na ginawa nila ang schedule para mapanatili ang social distance ng taong bayan sa public market. Umaasa ang mga otoridad na ang bayan ng San Fabian ay mapanatiling tiwasay at walang lumabas na biktima ng coronavirus disease na ngayon ay kinatatakutan ng sangkatauhan. Mula rito, sa Pangasinan, para sa Eagle News, Hermigiano, we live in interesting times. Anti-hoarding and anti-panic buying memorandum ipinamahagi sa mga store owners sa palengke ng Difon. Si Edel Alia sa detalye. Anti-hoarding and anti-panic buying memorandum ay pinamahagi sa mga store owners sa palengke ng Difon. Dulot pa rin ng pangamba sa COVID-19 ay ang agam-agam ng pananamantala ng mga negosyante sa mga mamimili kung kahit bilang proteksyon ay nilabas ng Department of Trade and Industry ang Memorandum Circular No. 20-07 o mas kilala bilang Anti-Hoarding and Anti-Panic Buying Memorandum. Ipinamahagi naman ito ng mga kawani ng Office of the Market Administrator sa mga grocery stores at butika bilang bahagi ng malakas na ugnayan ng naturang ehensya at ng lokal na pamahalaan na naglalayong matiyak ang kapakanan ng publiko laban sa ilang mapang-abusong negosyante. Ayon sa direktiba ay lilimitahan lamang ang pwedeng may benta at mabili na food and non-food items sa merkado upang matiyak na may sapat na supply ng pagkain at mga pangunahing produkto para sa lahat. Samantala ay nananatili pa rin ang price freeze sa mga pangunahing bilihin bilang pagsunod sa deklarasyon ng Pangulo na naglalagay sa buong bansa ng Public Health Emergency Status. Ang sino mang mapapatunayang lalabag sa kautosang ito ay papatawan ng parusang hindi bababa sa 5,000 hanggang 2 milyong piso at pagkakulong ng hindi bababa sa 5 taon hanggang 15 taon. Mula sa lalawigan ng Quirino para sa Eagle News, Idel Alias, we live in interesting times.
At iyan ang balitang tinutukan ng ating mga Agila correspondent mula sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. Ang Agila Probinsya ay mapapanoorin ng live sa www.eaglenews.ph mula Lunes hanggang Biyernes sa ganap na alas 5:30 hanggang alas 6 ng gabi. At kung may nais kayo report sa inyong probinsya, maaari mag-email sa agilaprobinsya25@gmail.com. Ako po, si Cristel Pisalbon. We live in interesting times.